palagay ko, kailangan aralin mabuti. Huwag yung maging personal, at least sa akin. Kasi sobrang personal nila sa amin. Pero, ganun pa man, para sa akin, senador na ako, pag hinarap yan at dinala dito sa Senado, talagang aaralin ko kung talagang monopolya yan. It's not really against the better welfare of our people. Kasi marami nagsasabi na violations sa NTC, may violations rin sa competitiveness. Meron naman nagsasabi na napakalaking serbisyo ng ABS. Para sa akin, tignan natin ang maigi at suriin kung talagang mega franchise ito at talagang stranglehold on the nation's media and information. So ma'am, kung may mga violations, Talagang oligarchy na nga at sila na rin ang namimili ng mga politiko at opisyal na uupo. Tingnan natin, for me, I have an open mind. Kahit nga masama ang loob ko katulad ng presidente at talagang hindi kami ina-erect kailanman, okay lang. Basta titignan natin kung ano ba talaga yung sitwasyon. So, siguro ang dapat magsabi niyan, yung NTC, yung ating Philippine competition, pakatapos yung iba't iba pang stakeholders, kasi alam ko marami rin alma yung iba pang cable and TV operators. So, tignan natin kung ano ba talaga ang maganda at talagang makakatulong sa Pilipinas.